Ang bilis ng panahon. Pasko na naman dito sa aming bayan. Ho ho ho! Merry Christmas! Welcome to my channel! Welcome to SILEW SILEW MANGALDAN 2024. Dito po yan sa aming lalawigan ng Pangasinan. Enjoy watching na lang po mga friends. Okay? Panoodin nyo po hanggang sa dulo. Maligayang Pasko o sikayon amin. Bali salitang Pangasinan, yung aking nabanggit, na ang ibig sabihin ay Maligayang Pasko sa inyong lahat.
O ano na mga friends, hanggang dito na lang ako. Bali pinakita ko lang sa inyo itong aming Silaw-Silaw at Mangaldan 2024. Dito po yan sa mismong plaza namin. Bali magpapaalam na ako. Gaya ng dati ay huwag niyong kalimutang paki-like at paki-subscribe itong aking channel. At paki-follow nyo na rin po ang aking Facebook page, the same channel. Okay, salamat! Merry Christmas! Bye-bye!